Nandito tayo sa gubat ng mga mangrove. Huh? May mga napuntahan na rin akong gubat, pero kakaiba itong mangrove forest na to. Alam niyo ba yung pakiramdam na dun sa mga iba't ibang bahagi ng mga bakawan, may mga mata na nakamasid sa'yo? Ito ba yung style na yun na creepy siya pero maganda sa pakiramdam? This is really an adventure.